Hello. As usual, umpisahan natin ang show with the latest PBBM activity. Again, to everyone present today, agyamanak kinembag nga aldaw kinya tayo amin. Thank you to the class valedictorian, probationary second lieutenant, June C. Zamora. May we now call on Secretary Gilberto C. Chidoro Jr., Secretary, Department of National Defense, for the introduction of our guest of honor and speaker. Ladies and gentlemen, the President of our Republic and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Hi, Vincel. Thank you very much to our DND Secretary Gilbert Chodoro Jr. Please take your seats. The Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo, the Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, General Andy Centino, Philippine Army Commanding General, Lieutenant General Romeo Browner Jr., the Philippine Army Officer Candidate Course graduating class 58-2023, and of course, just as important, their proud parents who have joined us here this afternoon, my fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. I am one with the entire Filipino people as I congratulate the graduates of the Philippine Army Officer Candidate Course Gaigmat Class 58-2023. This occasion signifies the culmination of your hard work, your dedication, your sacrifice, and overcoming the challenges of becoming an Army officer. While this graduation ceremony marks the end of this chapter in your training, your journey does not end here. An even bigger challenge awaits you as you start to assume leadership roles in our Army. This is aptly captured in your class name, Gaigmat, a word that means being watchful of everything at all times, which underscores the vigilance required given our complex and evolving security environment. Indeed, as members of the Gaigmat class, you are called to become sentinels of the nation's army and symbols of illumination who will serve as guides and exemplars of excellence amongst our troops. As you step into the ranks of commissioned officers of the Philippine Army, remember, leadership does not emanate from titles or positions alone. More importantly, leadership stems from being able to demonstrate initiative, flexibility amidst uncertainty, to show resilience and tenacity under pressure, to instill amongst yourselves and others hope, courage, and unity, even in the most difficult of circumstances. The rigid nature of your training has forged you into formidable warriors, embodying the core principles of honor, integrity, and service, while continuing to show resilience and adaptability, rousing greatness in all who follow you. As you ascend to the ranks of second lieutenants of the Philippine Army, hold firm to the ideals that have led you to this pivotal moment. Lead by example, command with respect, execute with excellence as you confront the challenges ahead. Let patriotism permeate every fiber of your being, empowering you to navigate the complexities of the field with heightened awareness and true mastery of your craft. Be assured, the government's dedication to your advancement and welfare
goes beyond providing modern equipment alone. We continue to prioritize retooling and retraining to arm you with intellectual fortitude, with tactical prowess, and strategic acumen to thrive on the modern battlefield. I invite you to join me and this administration in building a better, safer, and more secure nation for all Filipinos in the years to come. Congratulations once again to all the graduates on this exceptional achievement that we commemorate today. Manalig tayo at patuloy na mangarap, gaigmat. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat. Oh. Suportado ni PBBM ang mga sundalo po natin. Makikita nyo na mahal niya ang mga sundalo. So, dati kasi siyang scout ranger. Kaya meron siyang connection sa mga sundalo. So, panurin natin yung nangyari sa agrarian reform kahapon. Okay. Hi Riddler, kumusta ka? Okay. Dali lang po. Nawala yung sandali lang po ah. Ako. Good morning, ladies and gentlemen. Magandang umaga po sa inyong lahat. We have just witnessed the historic signing of the new Agrarian Emancipation Act, and now we shall proceed with the press briefing with His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr., Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, and Executive Secretary Lucas Bersamin. And we will start with Chona Yu of Radyo Enquirer. Sir, good morning. Ayan. Good morning. Sir, this is a milestone legislation as this is one of your commitments in your SONA last year. How important is this to farmers? We cannot overstate the importance of what we have done today, not only for the agrarian reform beneficiaries who have been waiting for some relief for a very, very long time. We have been talking about this for a decade, and that everyone seemed to agree that it was time for us to look very closely on the financial situation, not of the banks, not of the financing institutions, but of our farmers. And so it has been
the general consensus that there is no reason for us to continue to chase the unpaid loans, the unpaid benefits that have ballooned over the many years. And so to wipe the slate clean and for our agrarian reform beneficiaries, there are two parts to this. Number one was the resolution of the actual titling of the so-called consolidated CLOAs. Having started to undertake that process, we then were able now to perfect the titles for our agrarian reform beneficiaries. But what would that do if bibigyan nga natin sila ng lupa, bibigyan natin sila ng tulong, nakalubog pa naman sa utang? Kaya hindi makakaahon yan, hindi na sila makabawi. Kaya let's give, after all, this is so important to our economy, it is so important to our survival as a country, that the agricultural sector is strong and that the agricultural sector is an important part. And that's what this does, because now we are recognizing and bringing into the whole system of our economy our agrarian reform beneficiaries, giving them not only a livelihood, giving their families hope for the future, but also the support that we in government and the rest of the country need for their agricultural hard work. Thank you, Mr. Thank you. President. Next, we have Alan Francisco of PTV4. Hi, Mr. President and gentlemen. Yeah, sir, may mga nakausap na po ako kanina ng mga benepisyaryo from Maswerte Region yung 3 mga and farmers. Region 4A. Hindi Pati utang, maitago po yung pinatawad. kanilang saya dahil after ilang dekada raw, at least hawak na nila yung mismong title nila. Oo, sir, may tuturing, I guess, na malaking bagay yung condonation sa mga agrarian lands. So, ang sinasabi nila, sir, kanina, masaya sila. Your message, sir, para sa mga benepisyaryo. Well, yun na nga ang ating, kaya natin ginawa ito. At maidagdag ko na hindi lamang naman ang pagbigay ng titulo ang ating ginawa. Hindi lamang yung pagkondon o pagbura ng kanilang utang sa pamahalaan, sa mga bangko. Kung hindi, ay gumagawa tayo ng malawak na programa para tuluyang susuportahan ang ating mga magsasaka. Hindi lamang nagbigay ng titulo, hindi lamang nag-condone ng kanilang utang, kung hindi, nandiyan pa rin ang agrarian reform upang tulungan ngayon sila na makatayo. At masasabi natin, may kaya na silang para patakbuhin ang kanilang hanap buhay at naipapakain nila yung kanilang mga pamilya at bukod pa doon ay nakakaroon pa ng pag-asa para sa kinabukasan. Yan ang tunay na kahulugan nitong ating ginawa ngayong araw na ito. Kaya kung makita ninyo, lahat ng mga matagal nang tinatrabaho ito ay napakalapad ng mga ngiti. At yung iba sa amin hindi na sumasayad yung paa sa lupa dahil sa tuwa. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Next, we have Alvin Baltazar, Radio Pilipinas. Magandang umaga po, Mr. President, at congratulations po. Pati doon Pakinggan nyo yung mga sagot na ni My Presidente. question, sir, is how will this law enhance the overall trust of the DA for food security? Well, those very simple. Kung titignan natin, yung mga lupa na hindi pa naisaka dahil nga sa mga problemang hinaharap ng mga beneficiaries, yun na nga yung consolidated CLOA na hindi pa na subdivide, hindi pa na partition, tapos ito pa nga yung utang, ay palagay ko at tuluyang tulong ng ating DA at saka siyempre agrarian reform sa kanilang pangangailangan, ay magkakaroon tayo ng mga lupain na hindi natin nagamit. Ilang hektarya ang pinag-uusapan dito? Napakarami. At least 1 million. Oh, bakit hindi naisip ng past administrations yan? Meron pala tayong mga lupang
hindi nagagamit. Kaya bakit si PBBM lang nakaisip? Talagang malalim mag-isip po ang ating presidente. Yung past administration, hindi nila nauunawa na importante ang agrikultura sa ekonomiya ng Pilipinas. Kaya maswerte tayo sa PBBM ang presidente. Lupa, na halimbawa, lagay na lang natin sa bigas, sa palay. Oh. Ang more or less, ang nakatanim sa palay is 5 million hectares. Pero yung 5 million hectares, ibig sabihin kasama na rin yung second cropping, kasama na rin yung third cropping. Kaya more or less 2.5 million. The agriculturist, the Senate President will correct me if I'm wrong, but more or less is 2.5 million na sinasaka para sa palay. Ngayon, kung magkakadagdag ng almost 1 million na hektarya, So, 1 million, malaking imagine bagay that. yun sa ating produksyon. Kaya Sayang. kasama ito sa ating pinoprograma ng Department of Agriculture para pagandahin ang ating produksyon, pababain ang cost of production para naman masasabi natin sapat ang supply ng bigas para sa ating mga mamamayan sa buong taon. Yun ang ating pinapangarap at yun ang ating linalayunin upang masabi natin ligtas na tayo sa mga pangyayari sa iba't ibang bansa na sinisira minsan nagbibigay ng masamang epekto sa ating ekonomiya. Napakalaking bagay nito. Just think, it's 2.5 million hectares more or less planted to rice. Now it will be 3.5 million planted to rice. Wala pa doon yung Almost second 40% crop, yung third crop. increase in rice production. Thank you. We have a question for Secretary Estrella from Rex Remitio of CNN Philippines. Mr. President, Executive Secretary, Secretary Estrella, magandang umaga. Good morning. Magandang umaga po. Ayun, for SEC, clarify ko lang. So since 57 billion yung mabuburang utang, yung number nung mga farmers na magbe-benefit dito sa kabuuan, clarify ko lang kung nasa ilan sila. Napakarami po. Kasi po, nagkaroon ng konting kaguluhan kanina. Mukhang nahulog yung kodiko ko kanina. Ngunit napakarami. Pangasinan po yan, makikinabang dito. si Conrad Estrella. Kuan ito, mahigit sa ilang daang libo ang makikinabang dito sa condonation na to. Siguro mga more than 600,000. 600,000? Ang dami. And since sila na yung may-ari no, nung lupa, di ba? Ganap ng may-ari sila. Hindi ba to magre-resulta sa parang malawakang pagbebenta ng lupa dahil sa kanila na yung lupa? I don't think so. Kasi unti-unti na namin na pinapayuhan. Tignan nyo kung gaano kalalim mag-isip si Presidente si BBM. Yung dating problema, yung pag nakakatanggap sila ng lupa, pag wala ng pera yung isang farmer, ibinibenta nila. So, anong nangyari sa land reform noon? Ginagawa nila noon? Wala rin, maraming hindi nagsaka kasi wala silang perang pambili ng mga seeds, mga fertilizer. So, binibenta din nila sa dating may-ari noong lupain. Pero ngayon, sinulusyonan niya ni Presidente BBM. Hindi pwedeng benta yung lupa ng at least hindi nila hinawakan ng 10 years. Diba? Ganyan kalalim mag-isip si President BBM sa tungkol sa isang issue. Inaaral niya muna mabuti bago umaksyon. So, anong solusyon niya? Pag hindi sila pwedeng magbenta ng lupang binigay sa kanila ng at least within 10 years. Kita mo gaano kahusay si Presidente Marcos? Ang ating mga agrarian reform beneficiaries na naayon sa batas. O, yan na. Meron kailangan pag naiabot sa kanila ang kanilang titulo, kailangan maghintay sila ng 10 taon bago nila maibenta ang lupa sa iba. Ang galing niya, di ba? Pag po ng agrarian reform na kanilang ibinenta ang lupa nila
na hindi pa lumalampas ang 10 taon, babawiin po ng pamahalaan at ibibigay natin sa ibang beneficiary Di ang ba? lupa po. Kaya Uhusay palagay talaga. ko ho, basta may information campaign lang na malaman ng ating mga magsasaka, hindi ho magkakaroon ng malawakang bentahan ng lupa. At hindi lang ho yun. Yes, sir. Siyempre, ito hong pamahalaan na ito, nakaumang ang isang katutak na support services na ibibigay sa Yan. kanila. Nakatulad ng ginawa po ng ama ng ating Pangulo at ng lolo ko po nung panahon nila. Idadagdag ko lang, ang nagiging dahilan kung bakit ang nabibigyan ng titulo ay ipinagbibili kaagad yung lupa nila ay dahil wala silang pambayad ng inputs, hindi sila makautang, wala silang pagkukuhanan ng binhi, wala silang pagkukuhanan ng fertilizer, ng pesticide, wala silang pambili. Kaya wala naman silang magagawa. Kaya yung dati yung mga nasubukan nung una ay pinag-aralan nito ng mabuti at nakita natin yung naging karanasan ng mga ibang bansa. At nakita nga namin, pagka basta titulo lang ang binigay mo at wala nang ibang suporta, mangyayari talaga, wala naman, hindi naman nila maisaka, mangungutang na naman sila doon sa yung dating may-ari. Tapos di makabayad, tapos na-corner na naman, pinapakyaw na naman yung kanilang produkto, etc. etc. Kaya naman, yung nagiging sitwasyon ng ating mga beneficiary ay pagbili na lang natin para at least may pera tayo sa bulsa. Ngayon, kaya't sinama maliwanag na maliwanag at binibigyan ng halaga ang support, pagpatuloy na suporta upang magkaroon ng pautang para sa ating mga beneficiary, upang may technical support. Meron tayong binibigay na pagkukuhanan ng binhi, pagkukuhanan ng mura-mura na fertilizer. Lahat yan ay ating ginagawa para maging matagumpay naman ang kanilang bagsakan ng kanilang bagong natituluhan lipa. Chona Yu, Radio Inquirer. Sir, follow-up lang. Isn't the law unfair para sa ibang mga magsasaka na nagbayad na, and here comes the condonation program? Yes, I know the Ah, answer. Ako nang sasagot siguro dyan. Palagay ko, Let me address that from the perspective po now of an accountant. Sa accounting po, pag yung mga may mga utang na very very long, matagal ng panahon, we call that bad debts, and we charge it to expense. At a certain period, these bad debts are written off. So masisiro ang account nung may utang. So, ulitin ko, pag matagal nang may utang ng tao, there's no possibility of collecting it. In accounting, we call it bad debts. And there is an allowance for the bad debts. So ang gobyerno may allowance for bad debts. Ultimately, the bad debts will be written off since hindi na po makukolekta. So tama po ang ginawa nila na i-condone na lang. Treat it as bad debts. This is from the perspective of a former accountant. I-explain ko lang kung paano ganun. Kaya hindi po unfair. It's not going to be unfair. Kasi write-off na yan eh. So, pagpatuloy po natin. hindi naman magiging unfair. Sapagkat meron ding inilalaan ang pamahalaan ng ating mahal na Pangulo, ang administrasyon ng ating mahal na Pangulo, para sa mga prompt payers, yung mga maagap na magbayad. Katulad ng mas maraming support services, natural lang ang ibibigay natin sa kanila. At saka, ito ay hindi naman unfair sapagkat yung mga nakabayad nung araw,
At yung mga nakabayad, yung mga hindi nakakabayad ngayon, iba naman ang sitwasyon nung araw at ngayon. Nung araw, mas madaling magbayad ang ating magsasaka dahil kumikita sila. Ngayon, marami mga nangyari na developments dito sa ating bansa at sa buong mundo. Katulad halimbawa, nagmahalan ang mga farm machineries, equipments, and other inputs sa buong mundo ito. Kaya humirap ang buhay ng ating mga magsasaka. Nagkaroon pa ng pandemic, nagkaroon pa ng distribution, ngunit hindi natin siguro masisi sila dahil gusto lang nilang i-accelerate ang pagdi-distribute ng Certificate of Land Ownership Awards, kaya nag-distribute sila ng collective clause na wala namang parcelization. Ang ibig sabihin nun, parcelization is yun doon sa doon, hindi masyadong naplano. Unlike PBBM, planado talaga. Kita nyo? Hindi siya basta-basta gumagawa ng aksyon. Planado. Kita nyo ang difference. Kita nyo ang isang difference. titulo halimbawa na for 200 hectares, nakalagay doon lahat ng may-ari. Siguro mga 200 din ang may-ari doon. Ngunit hindi sinabi, 1, dito ka sa paanan ng bundok. Pedro, dito ka sa tabi ng ilog. Walang ganun, walang nangyaring parcelization. Kaya nagpapasalamat kami sa World Bank dahil tumutulong sila dito sa parcelization natin. Yun din, nagkaroon ng confusion at hindi rin na-update ang payment of amortization fees. Lahat yan pinagsama-sama, mahirap na mangolekta. Mas magiging magastos pa sa pamahalaan ang mangolekta. Write-off na. Ibigay na lang natin na libre ang lupa. Yan. Kaya hindi naman unfair. Makikinabang naman silang lahat. Salamat po. Magaling din itong kababayan ko. Alan Francisco again of PTV4. Hi, Sec Estrella. This is a question for you po, no? I understand that ang tagal nito bago nabigay yung titulo sa ating mga kababayan. Can you just cite some challenges that your department has encountered before this historical event? Marami hong naging problema. Ngunit ang masasabi ko ho, nagutos ang ating mahal na Pangulo. Ayan. Bakit ba kokolektahin pa natin yan? Utang na yan, sabi ng ating mahal na Pangulo. Ibigay na lang natin libre yan. Total, marami nang nangyari, marami nang nakaraan, na katulad nung sinabi ko ho kanina. Talagang mahal ni Presidente Marcos sa mga farmers. Sa ating mga magsasaka. Ngunit, tama yun, maraming challenges. Maraming mga kumukontra nung una na hindi daw natin kaya. Ngunit, ito po ay instruction ng ating mahal na Pangulo at natutuwa po kami dahil ang ating Speaker, Martin Romualdez, at ang ating Senate President, Mick Subiri, at ang mga author po, si Senator Imee, si Senator Cynthia Villar, si Congressman Joey Salceda, at lahat ng mga congressmen at senators, at pati ho lahat ng mga kabinete, membro ng kabinete, ay sumuporta po dito sa tinatawag natin na Happy Bill. Ngayon ho, Happy Law. Ngayon na po ito. Dahil napirmahan na ng ating Pangulo. Yan. Thank you, sir. Alvin Baltasar, Radio Pilipinas. My question is for Secretary Estrella. Secretary Estrella, good morning po. Good morning po. Si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos at saka yung lolo niyo po, si dating Minister of Department of Conrado Celia. Ang nasa likod po nung enactment of first agrarian reform laws, at ito po yung the Code of Agrarian Reform and PD 27. Anong significance po, Secretary, ng napirmahan ngayong batas sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos at sa inyong pamamahala sa DAR ngayon? I'm sorry, hindi namin masyadong maintindihan. Can you repeat the question, please?
Ano pong significance, what is the law significance to the administration of Ferdinand Marcos Jr. and with you at the helm of DAR? Ang ibig ninyong sabihin siguro, ano ba ang significance ng ginawa ng aming mga ninuno noon at ano naman ang significance kumpara dito sa ginawa namin ngayon. At alam ninyo, yung tanong ninyong yan ay kung sasagutin ko ng kumpleto yan, ay aabutin tayo hanggang bukas ng hapon. Sabihin na lang natin, Oo. sabihin na lang natin na dapat ang pananaw natin dito sa ating ginawa na batas ngayon, napirmahan ng batas na ngayong araw, ay pinapagpatuloy lang natin ang proseso Yan. na sinimulan ng aking ama, ni aming Lolo Condring Estrella, nung siya ay nasa Agrarian Reform. At ito naman talaga ang magiging ang inaabot ng kanilang programa. Yun lamang ay nabago at hindi na nasunod yung mga prinsipyo na una nilang ginagamit upang makapagbigay ng lupa sa ating agrarian reform beneficiary. Ngayon, Yan ang sinasabi ko na tinabayaan yung essence ng yung purpose ng agrarian reform law na inumpisa ni Apolacay ay pinabayaan ng succeeding administration. Kung namigay man sila ng lupa, hindi kumpleto, pati suporta. Ito, kumpleto. Pati smuggling na nagpapahirap sa farmers, inaasikaso na ni Presidente. So, ang explanation ni Conrado Estrella ay abutin daw na isang araw. So, simple ang explanation ng ating Presidente. Pinagpapatuloy lang nila ang adhikain ng kanyang ama. Diba? Kasimple-simple. Na naiintindihan natin. Ganyan kagaling po si Presidente BBM. Kung naisip lang ng mga past administrations na ipagpatuloy ang adhikain ng ating Apolacay, sana maunlad ang agrikultura natin. Kasi dati-dati, 2.5 million hectares lang ang tinatamnan. With this recent bill, magiging 3.5, almost 40%. Increase in tillable lands or tillable, pwedeng bungkalin na lupa. Kung inumpisa nila nung panahon pa ni Cory Aquino yan, di sana maunlad na tayo sa when it concerns agricultural products. Yun lang sinasabi ko. binabalik natin ngayon doon sa dating prinsipyo. Yun, Dapat, prinsipyo. yun na nga, bigyan natin. Yung mga nagsasaka na sinasaka nila ang mga lupa na hindi nila pag-aari pero sinasaka na nila ng napakatagal. Mga apo na ang nagsasaka, ng mga grandchildren na ang nagsasaka, hindi pa rin kanila yung lupa. Yun ang ating target na sektor. At ngayon, yun na nga, yun ang kahulugan nitong ating ginawa na ito ay pinapapatuloy lang naman natin ang mga nasimulaan. At sa aking palagay, napakalaking hakbang ito. Kaya kami nga ay ipinagmamalaki namin lahat ng naging kasama, lahat ng tumulong, mga yung World Bank, yung ating mga bangko, yung ating sa pamahalaan, lahat sa agrarian reform, hindi at lahat ng mga ating mga legislator na nakita kaagad na napakahalaga at napaka-importante na ipasa kaagad itong batas na ito. Kaya sa kanilang lahat ay magpapasalamat kami dahil nga kahit hindi ka eksperto, tawagin natin sa agrarian reform, madaling maunawaan na tama itong ginawa natin at naipatuloy natin ang nasimulan nung aking ama at nung
ni Lolo Condring Estrella nung siya ay agrarian reform. Salamat po. Thank you. Our next question is for Finance Secretary Jokno from Alvin Baltasar of Radio Pilipinas. Ano pong tanong ni Asik Batas? Alvin. Anong tanong? Ano pa ba siya? Ito yung sagot sa bad debts na sinasabi ko. Secretary Jokno, magandang umaga po. The condoned loans amount to 57 billion Yan. pesos. And it will also pay the amount owed to beneficiaries directly to landowners under the VLT DPS in the amount of 26 million pesos. This comes at a time when the DOF recently raised concerns about the sustainability of the current pension system for uniformed personnel. The question is, what is the impact of this condonation to the government's revenue? Wala pong impact to sa fiscal picture na Ito na sinasabi ko yung bad debts write-off. Hindi na consider ng gobyerno. Kasi bad debts na nga, hindi na nga makakolekta eh. So, what is the sense of keeping it in the books? You write it off. Para in projecting your budget for next year, hindi na makakasabagal in projecting the amounts. Kasi kung may bad debts yung nasa libro, makakasabagal yun sa projection of the budget. ng gobyerno dahil naplano na po namin Yan, over naplano na. the next 5 years kung ano yung deficit target natin, anong revenues. Hindi po kasama ito sa computation. Kasi Wala ni-write pong off impact na. sa- And it will benefit, as mentioned by the President, many agrarian reform beneficiaries. Pag nagtapatakbo pa kayo ng gobyerno, hindi lang po efficiency yung inyong iniisip, social justice din po kasama dyan. So this will fall Galing under din social ni justice. Joke mo ah. Will this affect, Secretary, doon sa ating fiscal situation? Yan. Hindi namin kasama yung pangungulekta nito. In fact, part of it will be condoned, no? Over time. At saka, so hindi kasama ito sa estimation ng revenues. Yeah, yeah. So, yeah. Di ba yan sinasabi ko na hindi kasama sa projection ng budget revenues. When you present a budget, you'll be there. Revenue, expected expenses. So, yung expected expenses, kung kasali doon yung bad debts, may affectuan yung expected revenue. So, the only solution there is to write off the uncollectible amounts of bad debts. And, from the accounting point of view, yan. Yeah, inulit ni Secretary Joke. No? Our final question is for the President from Ruth Carlos of Philippine News Agency. Good morning po, Mr. President. Ngayon po na napirmahan mo na po yung New Agrarian Emancipation Act. Ano po ang direktiba mo po kay Sec Estrella po to ensure the full implementation of and compliance with the law po? Well, we know what we were trying. This is what we have been trying to do. Kaya I think you can be assured that this is something we have been working on for sa unang SONA, nasabi ko na ito. So we have been working first on the moratorium and then eventually the law. So we are all, every part, that's why I was saying, every part of government, even our private sector partners, even the funding institutions are all as one here. And that is why it is important to us that this succeed, not only because, not just for bragging rights,
but it's important to us to succeed because this is the development of a very crucial part of our economy, a very crucial part of our food security, and it is something that is absolutely necessary. So magiging masigasig talaga ang aming pagpantay dito na matiyak na yung ating hangarin na tayo'y magkaroon, makadagdag tayo ng halos 1,000,000 hektarya sa nasasakan na lupa dito sa Pilipinas, ay titiyakin namin na talagang mangyayari yan. Hindi lamang dahil nag-program tayo ngayon, hindi na namin pag-uusapan ito. Patuloy yan. Siyempre magre-report ang agrarian reform, hindi lamang sa kabinete kundi sa akin at sa ating mga beneficiary kung ano bang nangyari na, at kailangan na maipakita na patuloy ang suporta na binibigay ng agrarian reform. Yun ang pinakamahalaga sa lahat, na kung nagawa na natin ito, nakapagbigay na tayo ng titulo at na-condone na natin ang utang, ay ang pinakamahalaga ngayon ay patuloy na suporta. Yun ang aming titiyakin, na yung suporta na yan ay hindi magbabago at buong kakayahan ng pamahalaan ay nasa likod sa pagsuporta at sa pagtiyak sa pagpatuloy na proyekto na programa na ito. Thank you po, sir. Thank you. Thank you very much. This ends Sandali lang po, habang nire-receive ko yung yung speech ni Pbbm. Sandali lang po. Ay, nawala yata. Nawala yata. Okay. Dito gusto kong ipakita yung dito kasi kasama si Sen Imee. Kaya maligaya ako nakasama siya in support of Pbbm sa kanyang kapatid. Ngayon, maligaya ka na, Red One. Meaning, kung papakita lang ni Sen Imee yung pagsuporta niya sa kanyang kapatid, tulad ng ganito, di mawawala po ang tampo ng mga maraming loyalista sa kanya
yan ang hinahanap po namin. Yung papakitang sinusuportahan niya ang kanyang kapatid. So, papakita ko ang buong kaganapan ng event para makita nyo kung ano ang interaction ni Sen Imee sa kanyang kapatid. At doon yung makikita na si President Bongbong Marcos ay marunong kumilala ng mga taong tumulong sa kanya. Because ang bill talaga ay isang panukala rin ni Sen Imee. Oh, kita nyo? Very proud din si Senator Bongbong Marcos. Hindi tayo against kay Sen Imee. Kailangan lang ipakita niya ang pagsuporta niya sa ating presidente. Oh. Yeah, this will take about 30 minutes or so. Kakilang Ama, ipinagpasalamat namin ang araw na ito, araw na magbabago ng buhay namin bilang magsasaka. Salamat sa tunay na reformang pansakahan na nagbibigay sa amin ng biyaya bilang magmay-ari ng aming sinasaka. Salamat po sa mga tao na nagpapatawa ka naman. Isang tagumpay ang hangaring ito. Okay. Ang aming pasalamat ay binabalik namin sa inyo ng buong kapurihan. Amen. O nga no. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Amin ya Rabbil Alamin. Ya Allah, creator of the heavens and the earth, you are the master of the day of judgment. Thee alone we worship, and thee alone we ask for mercy. Ya Allah, continue to enlighten and guide our leaders so that they may be able to fairly serve the people, you're that witty. they will be able to justly distribute the bounties of the world you created, so that So, no highlight one ko will be yung oppressed or comment mo. deprived or marginalized, so that this nation will be relieved and emancipated from all the causes of instability. Ya Allah, in this archipelago, it is not religion, color, or language that unites us. It is our common aspiration for peace, justice, equality, and collective progress. Strengthen then our resolve and cultivate and sustain the peace we are enjoying now and the effective solutions we have formulated for our current problems, for our better life, not for us today, but for the future generations to come. Rabbana wala tu'hamilna ma la taqata lana bi wa'afwanna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna lal qaumil kafirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. We may now be seated. To our distinguished senators and members of the House of Representatives, other distinguished government officials, and our valuable partners in the private sector, good morning. We are gathered here today to witness the enactment of the new Agrarian Emancipation Act. To formally begin our program, may we call on Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III for his opening remarks. Let me first open Pati my, kung sinusuportahan si Sir Boyet. teleprompter. Kaya lang di ko pinopromote ang channel ko ron. Thank you Your rin po. Excellency, President Ferdinand Siya Romualdez isang Marcos hinahaan Jr., kong sir. vlogger. Senate President Miguel Kasi Zubiri, panay ang defensa niya kay and Pbbm Speaker First Lady. Ferdinand Martin Romualdez. My colleagues in the cabinet, distinguished members of the Senate and the House of Representatives, my former colleagues, heads of the different government agencies, Thank you, Riddler, ha? local government officials headed by the governors and mayors, my co-workers in the Department of Agrarian Reform, and all my fellow public servants,
members of the Malacanang Press Corps, and our friends in the media, distinguished guests, ladies and gentlemen. Good morning to everybody. And before anything else, I would like to acknowledge, Mr. President, ladies and gentlemen, the agrarian reform beneficiaries in all the 15 regions of our country. May I begin with those who are from the Cordillera Autonomous Region. Thank you to this new technology. Ladies and gentlemen, Mr. President, our friends, our ARBs from Region 1, from CAR, Ganun Cordillera ba? Autonomous Region. And our Dito po sa channel ko, parating si PBBM ang our unang bida. our ARBs from Region 1, Mr. President. Ako lang yata ang nandito. Tayo lang yata, Mr. President. There they are, Mr. President. Hindi po siya naging governor. Ang lolo niya, ang And dating also, First Minister of Agrarian our Reform. ARBs from Region 2, Mr. President. They are also here. Yan, Mr. President. Courtesy of Governor Rodito Albano, Mr. President. And of course, our ARBs from Region 3, they are now in the Heroes Hall, Mr. President. And those ARBs from 4A, they are also in the Heroes Hall. Our ARBs from Region 4B, Mr. President, they are in Palawan right now. Of course, Mr. President, our ARBs from the Bicol region. Thank you, Congressman Villapuerte, for hosting. And also our ARBs from Region 6, ladies and gentlemen. Secretary nga siya, Trixie, ng Agrarian Reform. Nakapula si sila, Conrado Mr. President. Australia III. Happy Valentine's. And a flag back. Our ARBs from Region 7. And now our ARBs, Agrarian Reform Beneficiaries from Region 8. From Region 9, Mr. President, ladies and gentlemen, ang dami po nila. And from Region 10, Mr. President, they are also here with us. The region of the Senate President. And from Region 11, Mr. President, they are also here. Of course, our Agrarian Reform Beneficiaries from Region 12. And finally, our Agrarian Reform Beneficiaries
from the Caraga region, Mr. President. I'd like to acknowledge also the presence of our agrarian reform beneficiaries who have success stories to share with us. We cannot accommodate all of them, but we invited some of them. They are here, Mr. President, our agrarian reform beneficiaries. Please stand up. And also, Mr. President, yun pong litrato ng inyong Kababayan anak natin at yan, ng sexy. aking lolo. Yung iba po doon, meron paho na buhay paho hanggang ngayon. Naririto sila, silang dalawa, Mr. President. Nasaan ba yung dalawa? Andun po sila. Yeah. Nakapagdasyon. Kasama po sa litrato noon, nung pinirmahan ang PD27. Mr. President, if you will recall, shortly after the elections, when you were still holding office in EDSA, in the 7th floor, that was the time when you invited me to join the cabinet, Mr. President. Naalala ko po noon, hinila ninyo ko at ang inyong sinabi sa akin, Conrad, sabi nyo, yung lolo mo at yung tatay ko ay maraming nagawa. Sa tingin mo kaya papantay tayo? Aha! Tumatak Bago yan sa isip ko, Mr. President. Kaya nais ko pong Ewan ko, Trixie. sabihin sa inyo na isang Ewan tambak ko, na gusto po ko rin malaman. na support services, mga farm-to-market roads and farm machineries and equipments ang naibigay na po natin sa atin mga agrarian reform beneficiaries. At kami po ay nagpapasalamat sa inyo, sa ating mahal na Secretary Ben Jokno, sa ating mahal na Secretary Amina Pangandaman, at sa lahat po ng ating mga senador at lahat po ng ating mga congressman sapagkat ang budget po ng Department of Agrarian Reform ay agad-agad nilang inaprubahan. Yan. Hindi po kami pinahirapan. Ganda din si Lauren Maraming Legarda. salamat in advance sa inyo. At ganoon din po, nagpapasalamat din po kami sa mga tiga Land Bank of the Philippines sapagkat sila po ay very active na nagbibigay po ng credit Tama ka, assistance Riddler. sa atin mga Naputol. agrarian reform beneficiaries. Noon pong September 13, 2022, noon inyo pong kaarawan, kung hindi ako nagkakamali, 56th birthday ho yata ninyo noon. Ay, 65 pala ho. Yun pong pangako ninyo, nilagdaan ninyo ang executive order Akala number ko 4 tinutukoy series niya of yung current 2022 po na na tumatawag secretary. ng moratorium You're right, sa pagbayad ng amortization fees at other penalties by the agrarian reform beneficiaries. Ito po ay nagawa ninyo, nangako kayo, natupad din. Tama na naman si Ceramic, ha? Of course, ladies and gentlemen, the resolution of vintage agrarian cases should not be overlooked. Especially, we have resolved, Mr. President, 20, 10, 5-year-old cases, and to banner it, Mr. President, we have solved the Hacienda Tinang case, which after 30 years, finally we have resolved it and nobody appealed with the decision, and now it is final and executory, Mr. President.
Ito po ay inutos ninyo sa amin sapagkat ang gusto po ninyo, Mr. President, ay bilisan namin ang pagresolba ng mga kaso sapagkat Diba? May naniniwala order kayo, pala si President, ha? justice delayed is justice denied. Kaya kami rin po ay nagpapasalamat sa Department of Budget and Management sapagkat sinuportahan po nila ang scrap and build program po upang kami po ay so that we can hire more competent lawyers at the level of attorney 4 so that we can further accelerate resolution of agrarian cases and catch up with the backlog. Salamat sa DBM po. And also, Rin of eh. course, I am teary-eyed. Hindi ako Mr. umiiyak. President, Pero I am teary-eyed. That's why magmula pinapakita po ko sa inyo ito. noong July 1st hanggang December 31st ng 2022, tayo po ay nakapagbigay ng 21,876 titles sa buong Pilipinas. Wow! Ang nakinabang po Ganun dyan ba, na Techie? ARVs ay 24,804 farmers at 25,159 hectares po Wow, ang wow! naipamigay natin. Mabait, ha? Magmula po, umpisa ng taong ito, January 1st, hanggang kahapon po, Mr. President, ang nai-distribute na po natin na titulo ay 17,044. Ang nakinabang po dito na ARVs ay 16,506, covering 21,427 hectares, Mr. President. Marami Itong kayong araw na makukuhang ito, Mr. information President, dito, ha? Ladies and gentlemen, we will simultaneously distribute 32,441 titles to 27,132 ARVs covering 39,269 hectares. Wow! Maraming salamat po sa Department of Finance, sa Department of Budget and Management, sa DOJ, at lalong-lalo na po, special mention sa Land Registration Administration. Marunong din magpasalamat si Dito po ang Conrad, ha? ating head, Mr. President, si Administrator Jerry Sirius. Hindi yun naman masyadong serious yan. Dahil sa kanya, Mr. President, napabilis natin ang paglabas ng mga titulo. At naririto rin po ang kalihim ng Department of Environment and Natural Resources, si Secretary Loizaga. At dahil po sa kanila, napabilis din natin ang release. Yeah, kita mo, mga hindi credit grabber sa mga At secretary ganun din po, ni tuloy-tuloy ang ating Presidente. pag-release sapagkat hindi na namin kailangan humingi ng maraming pondo, meron naman tayong tinatawag na suporta na nanggaling po, and this support came from the World Bank headed by Mr. Job Indiama. Naririto po sila, Mr. President. Nandiyan po sila. Will you please stand up, our friends from the World Bank? Now, Mr. President, ang dami po natin nagawa. Ngunit, ang pinakamalaki pong nagawa ng inyong administrasyon at ang inyong hiningi sa House of Representatives at sa Senate, inyo pong ipinangako, hindi po napako
natupad na po ninyo, Yan. Di na pa ako, ha? lalagdagan na po ninyo ang Kung anong new agrarian meme po si emancipation act. Marley ka ngayon. Tingnan mo yung tawa ng presidente, oh. Ito po ay condonation of payment of amortization fees by the ARBs. At nagpapasalamat kami sa Land Bank of the Philippines, Department of Finance, Department of Budget and Management, kay Senate President at sa Oh, mga tama ka senador dyan. Pugod baboy. at ang nag-shepherd sa Senate ng Ah, bill na ito kay- ay walang iba kung ma- hindi tama si ang Senator obserbasyon mo. Cynthia Villar. At ang inyo pong kapatid, Senator Imee Marcos. Yan, yan. Oh. Yan. Tignan nyo? Nagpapasalamat din po kami sa lahat ng mga Maliga kaya ka na, Redwan, ha? congressman. Kung hindi ako nagkakamali, wala hong kumontra sa bill na ito sa House of Representatives. At special mention po dito sa kaibigan natin, ang ating kaibigan na Bicolano, si Congressman Joey Salceda, sa kanya pong pag-shepherd nitong bill na ito. At ganoon din po si Si Congressman Salceda yan. Supporter ni Lenny Sumalaw. Robredo, ha? Nandito yan. At lahat ng mga principal authors. Of course, kahit wala ho rito, si Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Yan. Ngayon, Mr. President, yung tanong ninyo sa akin noon, Best friend ni kaya Imee ba si natin, Saray. kaya natin Naka-green, ha? pansinin? Hindi ko napansin Hayaan yan. na ha? ho natin Ikaw pa ang sila ang nakapansin. humusga dito po sa ating nagawa. Naniniwala po kami na isang malaking karangalan para sa inyo na taglay nyo Abang ko ba? Tinitira pa rin pangalan si Sara? ng inyong yumaong ama. President Ferdinand Mahusay ka sa Marcos observation. Sr. Pugod baboy. I like you. Ngunit dumating na ho ang panahon. Ako'y nakakasigurado, walang tututol. Naniniwala na kami. Now, Mr. President, we can say that in your first year as President of the Republic, you have done a lot for our country, and therefore now you deserve your own place under the sun. Mabuhay kayo, Mr. President. Mabuhay lahat ng ating mga agrarian reform beneficiaries. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas. God bless all of you. Thank you. Thank you, Secretary Estrella. Kung sino man ang hindi ma-effecton dito, iwan ko na ba? Hindi tunay na loyalista? At this juncture, may we request Executive Secretary Lucas Bersamin to introduce our keynote speaker. Yan, si Presidente na po magsasalita. Ay, Diyos ko. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat sa ating Executive Secretary, Secretary Lucas Bersamin. Please take your seat. Ating namumuno ng ating Senado, ating Upper House, the Senate President Mig Subiri at lahat ng miyembro ng Senado na nandito ngayong umaga na ito dito sa napakahalaga at makahulugan na okasyon. Wow. The Agrarian Reform Secretary, who we just heard from, Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella,
Ay parang parang Yan, ah. sabihin si Lolo Kundring pagka nakita ko yung ano eh. Tiyan mo, ang smile ng super ate, ah. Agrarian reform, but you are holding up the tradition that our forefathers put and began before us. The late Speaker of the House of Representatives, I actually mean he's just late. He's still okay. He's still alive. Speaker Martin Romualdez and the members of the House of Representatives, without whose important support we could not have done any of this. The members of the cabinet here present, I think we will notice that halos kumpleto ang kabinete ngayong araw na ito dahil talaga ay napakahalaga nitong ating ginagawa ngayong umagang ito. My fellow workers in government, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa kaunahan kong State of the Nation address, ay nasabi ko, the Filipino people, ay sinasabi ko sa ating at ipinangako ko sa ating mga kababayan na itutuloy ang Agrarian Reform Program. I am here today to build on that promise because our beneficiaries deserve nothing less. Ituloy natin ang reformang agraryo, hindi lamang sa pamimigay ng lupa at sa mga magsasakang hanggang ngayon ay wala pa ring lupa, kung hindi upang tuluyan na sila'y palayain mula sa pagkakautang na pumipigil sa kanilang ganap na pagmamay-ari sa lupang bigay sa kanila ng pamahalaan. Sa ilalim ng mga batas agraryo, ang bawat magsasaka ay may utang na katumbas ng halaga ng lupang binigay sa kanila. Kailangan nilang bayaran ito sa loob ng hindi hihigit ng 30 taon. Dagdag ang 6% interest bago tuluyang maging kanila. Dapat walang issue talaga. Panahon na para makalaya sila sa pagkakautang na ito. Dapat nga. This is why, May on mga vlogger na September ginagawa 13, ng issue. 2022, Kasi ang I mga signed the executive kaya order tuloy ang number mga 4, viewers imposing nila a one-year naniniwala. moratorium on the payment of amortization on agrarian debt by our beneficiaries. Yet I know that the government can and must do more to alleviate the plight of our agrarian reform beneficiaries. I thank both houses of the legislative branch for heeding the call for social Right. justice Good, for our Babu. farmers by swiftly enacting the new Agrarian Emancipation Act, which I will sign into law today. I thank all of those who have been part of this effort. It is something that we have been attempting to achieve for a very long time. Nung pumasok po ako at binati ko ang aking ate na si Senator Imee, ay kako sa kanya, ikaw talaga yung original author. Mula nung nagsimula siya bilang senador, ay pinaglalaban na niya ito. At magpapasalamat kami kay Senator Cynthia na talagang nakikita natin ay nasa puso niya ang kalagayan ng ating mga magsasaka, lahat ng buong agrikultura. At siya ay pinaglaban naman niya, pinag-sponsor naman niya sa Senado. At ganun din sa ating mga magigiting na congressman na ay hindi tumutol at kinilala at nakita kaagad ang gaano kaimportante itong ating ginagawa at gaano kahuli na tayo sa panahon. Marami na po tayong inantay na ilang administrasyon at hindi pa natin nagawa ito. Kaya napakalaking karangalan para sa akin at tumayo ngayon sa harap ninyo at masabi na ito'y gagawin na nating batas at napagbigyan na natin at ipinaglaya natin ang ating mga magsasaka at agrarian reform beneficiaries sa kanilang pagkalubog sa utang. This law condones all unpaid amortizations, including interest and surcharges for awarded lands. A total of 610,054 agrarian reform 610,000. beneficiaries will benefit from this new Agrarian Emancipation Act. Ngayon, ang sinasabi ang mawawala sa pamahalaan ay 57.65 billion. Eh yan lang
alam niyo naman po, yung pagbayad na yan ay nasa papel lang yan. Yun Ang siya, katotohanan talaga, nasa papel lang yan. Ha? Kaya, bad debts yan. Wala nang kwentang utang yan eh. Kaya nira-write off na lang yun. Yun ang explanation ko. Na-explain din ni Presidente. pwede natin ng tawagin na dormant receivable ito. Yan. At Dahil tawag na alam dormant naman namin, receivable, walang accounting bad kakayahan debts. ang mga magsasaka na bayaran itong napakalaking utang na ito. Kaya napakatama naman na napunta sa pamahalaan. At kami naman, yan ang trabaho ng pamahalaan upang suportahan kayo, upang pagandahin ang ating agrikultura, upang bigyan kayo ng pagkakataon. At upang masabi natin na ginagawa natin lahat upang maipakain natin lahat ng ating mga mamamayan. The government will also assume the obligation of our beneficiaries for the payment of just compensation to landowners under the voluntary land transfer or direct payment schemes for the benefit of 10,201 ARBs with a total payable of 206 million pesos. Sa ngalan ng ating mga magsasaka at ng sambayan ng Pilipino, taus-puso akong nagpapasalamat sa Kongreso at sa Senado sa agarang pagpanday ng batas na ito. Ikinararangal ko na pirmahan ng batas na ito upang tuluyan ng makalaya sa pagkakautang ang ating mga magsasaka mula sa araw na ito. However, I believe that genuine agrarian emancipation requires more than just the distribution of land. Yan. If there was a very important lesson that Lolo Condring, Estrella, and my father, then the president, learned was that the handing of titles to our agrarian reform beneficiaries is but the first step. Free land distribution must go hand in hand with broadening the provision of credit facilities and support services in the form of farm inputs, equipment, and facilities to our farmers, as well as the construction of more farm-to-market roads. Yan. These efforts will yield Konektado more lahat yan, ha? sustainable farms and higher incomes for our farmers. As President, I assure you, we will never stop providing our farmers with the support that they need to help make their farms more productive while also improving their lives and that of their families. Kung iibayuhin natin ang pagpapaunlad sa ating mga sakahan, dapat din natin lalong paunlarin ang pamumuhay ng ating mga magsasaka at ng kanilang mga mahal sa buhay. So let us expedite the individual titling of lands covered by collective CLOAs to secure the agrarian rights of our farmers. Isa yan ang inuna namin ni Secretary Conrad at sinabi namin ay siguro ang para makapag-issue na tayo ng titulo ay kailangan yung consolidated CLOA ay mabigyan na, paghati-hati na para alam ng beneficiary kung saan yung lupa niya at maisasaka na niya. Kaya yan ang inuna namin at maganda naman sa aking palagay ang naging performance ng Department of Agrarian Reform sa pagbigay at pagbuo ng sistema upang maayos na natin yung consolidated CLOAs at maari nang magsaka ang ating mga beneficiary. We will also enhance the efficiency of agrarian case resolution systems for faster outcomes. We need to revitalize the agricultural sector. And so we endeavor to attract and train new generations of young farmers who will become the driving force behind a modernized and profitable agriculture sector that fuels sustainable rural development. With unity and with diligence, we will address these concerns and make agrarian emancipation a tangible reality for our hardworking farmers. It is time to give our farmers the recognition that they deserve as the providers of our nation's sustenance, the providers of life to all of Filipinos. Panahon na
na upang ang ating mga magsasaka na silang nagpapakahirap araw-araw upang lagyan ng pagkain ang mga hapagkainan ng ating mga tahanan ay mabigyan ng atensyon at pagpupugay na akma sa kanilang kontribusyon sa ating bayan. Hinihimok ko rin ang ating mga agrarian reform beneficiaries na patuloy na alagaan at payabungin ang ating mga sakahan. Tutulungan at susuportahan namin kayo sa inyong bawat hakbang upang kayo ay umunlad, magtagumpay at makatulong sa pagbibigay ng sapat at masustansyang pagkain sa ating mga mamamayan. Let us work together to realize this dream, our dream, as it was my father's dream, to give every Filipino farmer and his or her family a life beyond mere survival, a life free from want, from hunger, or fear of the future, a life of dignity, abundance, and prosperity. Mabuhay ang ating mga agrarian reform beneficiaries, mabuhay ang magsasakang Pilipino. Maraming salamat po sa inyong lahat. Doon, makikita mo, Ruel, maganda yan. Sana matapos ibigay ang lupa, tulungan silang maging produktibo. Next, help them to market the product they produce from it. Inisip niya yan, kaya nga yung value chain po, Ruel. Kaya nga si Presidente BBM, sabi ko sa iyo, iniisip niya lahat ng anggulo. Hindi ura-urada gagawa ng desisyon. Iniisip niya lahat. Pati yung parcelization, iniisip niya. Binanggit yan ni Conrado Celia III. Pati yung pagpapatawad sa utang, inisip din niya. Hindi ko alam na marunong pala sa accounting si PBBM. Yung mga dito, may mga nag-aaral na accounting. They call it allowance for bad debts or accounts allowance for uncollectible accounts receivable. Hindi naman kukolekta eh. So, i-write off mo yan, nasa bad debt expense. Tama si Sexy Bilya ulit. Yung sa kanyang pananaw, may alam ng konting sa accounting yata si Techie. Sabi niya, sa takadakalan pa nun, nagiging bad debts na siya. Uncollectible, tama. Kung nag-aaral kayo ng accounting, mas madaling maintindihan po yan. Ngayon, kung hindi kayo nag-aaral ng accounting, medyo komplikado. So, walang yung pagpapatawad, hindi mo na makukolekta eh. Ipatabarin mo na lang. Pag-isipan natin. Isang pang maganda ron na nakikita mo ang reaction ni Sen Imee. Kaya pinakita ko yung buong footage up to yung speech ni President BBM. Ganon ang hinahanap namin kay Sen Imee. Yung suportado po si BBM. Pakita niya sinusuportahan niya. Hindi yung parating kontra siya parati. Nakita niyo ba yung post ni Daria na medyo binabatikos na rin si Sen Imee? Naghanap siya ng reaction ni Sen Imee tungkol kay San Frasco. Di ba, pinindig ko na hindi gagalaw si Sen Imee tungkol kay San Frasco. Di ba sinabi ko na noon yun? As of now, di ba tama na naman ako? Maski nung sabihin ni Daryl Yap, politiko po si
Sen Imee. Kung binanatan niya si Sec Prasco, anong mangyayari sa kanya sa Cebu? Kaya yung mga ibang hindi marunong ng political analysis. Yung iba diyan. Marami mang galit sa akin, pero kadalasan ng aking opinion ay nakakatotoo. So, mag-iingat-ingat po si Sen Imee sa mga nakapaligid sa kanya. Na-realize niya na hindi sila tumutulong sa kanyang political career. Sana tuloy-tuloy na ang pagsuporta ni Sen Imee kay President Pbbm. Pakita niya ang pagmamahal niya sa kanyang ading in a very constructive way. Para malis yung matanggal yung tampo namin sa kanya. Maraming katulad ko na tatampo talaga sa kanya. We would like to understand her. And with the recent event, Red One, baka sabi mo, cross-minded ako. Nakikita mo na full support ako kay Sen Imee kung constructive po ang ginagawa niya. Maganda yung observation po ni Pugad Baboy na nakadamit ng green si Sen Imee. Hindi ko napansin yun na. Meaning, may significance yun. May significance po yun. That is in support of Vice President Sara. Okay. Hello, Tatay. First, good evening mo. Hello, Jen Official. Dapat ang minimpasasyo na hindi nagpagyayaman ang lupa. Magsanla o magbanta matapos na ito ay pagkalob, ay dapat papanagutin. Kaya nga, magaling talaga si Presidente. Tama ka dyan, Ruel. Kaya inisip niya, hindi pwedeng ibenta yung lupa. Kung isinanla, pagkatapos hindi niya nabayaran, edi kukunin niyo yung lupa sa kanya. So may provision sa law na malalim na inisip ng ating Presidente. Hindi pwedeng ibenta yung lupa within 10 years. Dapat bungkalin nila. Di ba magaling? Ngayon, siguro, mag-isip ka, Ruel. Alam ko nasa kabilang panig ka, pero nakikita mo ang kagalingan ng Presidente natin. Iniisip niya ang kapakanan ng ordinaryong tao. Ikaw ay anak ng isang magsasaka. Yung ibang past administration, mula kay Cory, hindi naisip yan. Meron bang nakaisip ng ganyang solusyon na holistic ang approach? Tapos, kaya nga, palagay ko, mag-umpisa ka na mag-isip-isip na suportahan po ang PBBM. Hindi ka magkakamali. Kasi napapansin mo na sa kanyang galawan na pinag-aaralan niyang mabuti ang sitwasyon. Hindi ura-uradang nagdidesisyon. Kaya dyan ako believe sa kanya. Okay. Ang susunod na issue po ay yung sa SMNI. No, sa palagay nyo, na-terminate na po yung channel ng SMNI. After ng unang na-terminate yung account mismo ni Pastor Kibuloy. Ewan ko. Tapusin muna natin ang lahat ng komento bago ko itapik po yun. So, kung ano sa pananaw nyo,
So magkomento kayo dan sa ibaba tungkol sa SMNI habang kung ano ang pananaw nyo, kung tama ba ang ginawa ng YouTube o hindi tama. Parang diverse din ang opinion dyan. Gusto ko malaman. Basahin ko muna lahat ng comments tungkol dito sa recent event ni Presidente BBM. Si Trixie. Sabi, so meaning yung utang na yun, babayaran na lang later or offset na? Offset na po. Write-off na po. Wala na silang utang. Ni write-off na yun. Write-off. Ang write-off, kung may book siyang bangko, wala na yung utang na. Wala nang nakalisang utang ng tao doon. Inalis na. Free and clear. Offset na po. Tama ka dyan. Offset na. Trixie. Hindi na rin makukolekta. Why keep it on the books? Sayang lang ang tinta. To put it mildly. The effort in trying to record it, this is again a budget for next year and etc. etc. Wow. Uwi na yata ako ng Pinas. Mas okay pa dun. Basta may farm ka at masipag. Hindi naman. Kung di ka farmer, tsaka kung maganda na sitwasyon mo dun sa kinalalagay mo, bakit ka uwi? Yeah. Tama ka riyan, Trixie. Very good. But that's, kung may magbayad, well and good. But yung pag may magbayad, that's what we call bad debt recovery. And it is considered as an income from the accounting point of view. Kasi data ng expense. So, pag nagbayad na, it's an additional revenue or additional income. Pero considered loss na yon ng company. Kung company yon nagpautang. Yeah. Yes. Parang ang company dito, ang gobyerno. You get the point, Trixie? It's a government who lent the government through its usually yung Land Bank, Development Bank of the Philippines, nagpapautang. Ngayon kung individual banks ng commercial bank, di sila nagpapautang dun sa mga ganyang klase na tied up sa agrarian reform. It is a financial institution ng government ang nagpapautang. Matagal na in-expense yan ng mga land bank, DVB, noon bank. Kaya nga pinakamalaking bangko ang land bank Kasi suportado ng gobyerno ang land bank. Pero maganda pa dyan, parang di niya kailangan pahirapan ang magsasaka. Yeah. Ganon kamahal ng presidente ang ating magsasaka, ang common tao. Anong sasabihin ni mahal ka na walang ginagawa ang presidente? Na hindi na mahal ang tao. Ito mga sampal sa kanya. Ewan ko ba kung bakit mayroon pa rin naniniwala kay sa tulad nila bagong lipunan, mahal ka kakibalabay. Ito mga sampal sa kanila, actual achievements po. Na hindi naman nagnanakaw si Presidente BBM. Saka napansin ko, nasaan yung mga aktivista? No.
Nasaan yung mga activists? Why don't they show support publicly sa agrarian reform bill? They are silent because analysis ko, they don't want credit to go to our PBBM. Mostly silang mambatikos. Pero hindi na mabatikos si Presidente tungkol sa bill na ito. Ito, madaling intindihin ng tao. Mahirap intindihin yung mga maharlika bill. Pero ito, madaling intindihin po ng tao. Maski against kay President BBM, hindi mo makukontra si BBM tungkol na dito. Magagalit sa iyo ang tao. Check and balance lang ako sa account. Okay. Debit credit, siguro ang ibig mong sabihin, debit credit, check and balance. Or are you thinking of your bank account? Oh. Sutil, pangalawa ka na what do you call it? Notice niyan. Hindi ko napansin yan na may significance. Baka nga, green Pinapabagtig niya siguro na she still supports her best friend, Sara Duterte. Ewan ko bakit galit yung ibang lawyers sa kay Sara Duterte. Samantalang proven na loyal naman siya kay President Bongbong Marcos. It's almost unfathomable why they are so against Sara Duterte. When Sara Duterte has always been loyal to, has always been loyal and supportive of our first family, PBBM. Pilit na hinahanapan ng butas tulad nung sa PPE. Mabuti na lang may mga estudyante yata na accounting din dito na naiintindihan. Dito sa channel kong ito, at least ipipresent natin ang lahat ng anggulo po. Hindi po tayo basta-basta maghuhusga. Diba nung isang araw, binanatan ko si Sen Imee? Ngayon, pinupuri ko naman siya ngayon. Because that is the picture being presented by Sen Imee. Patas lang, I call it as I see it. Hindi basta-basta tagol tayo sa isang politiko na walang basehan. Dapat na rin siguro gumawa ng batas na maglaan ng ilang porsyento ng lupa ang mga liliwagan na ma-identify sa agriculture na hindi pwedeng convert. Tama ka dyan. I agree with you, Ruel. Na hindi pwedeng, kasi pati dito sa state, mayroon na yata mga batas na hindi na pwedeng mag-construct ng subdivisions Natataka ako kay Cynthia Villar. Is one of the authors of the Agrarian Reform Bill. Kasi ang asawa niya is one of the guilty ones sa conversion of agricultural lands into subdivisions, diba? Sa Camille homes. O baka they are so rich already that they are finding ways to make amends. Ewan ko. Pero it's a good move on the part of Cynthia Villar to co-author yung Agrarian Reform Bill.
I think that Sen Imee is one of the principal authors of the bill. No. Ha, ako gets ko kagad. Okay. Ay, you're more observant than sa akin. Ako, hindi, aminin ko na hindi ko nakuha kagad. Oh, Ay, thank you. Dahil, Tatay Jack, kilasa sa'yo, kasi mas magaling ka sa kanya, ayaw nila ng ganun. Hindi naman siguro. Hindi naman siguro. Mayroon lang siyang prinsipyo na ang tunnel vision nila ang nangyayari. Para kung galit sa lahat ng tao, hindi nila sa open, sa magandang nagawa naman ng taong yun. Parating kasiraan lang ang nakikita nila. Ewan ko ba? Ang ngayon, kasi hindi ko rin masisisi kasi ang viewer eh. Kasi binansagan ng karamihan ng mga vlogger. May kasalanan din si Sara eh. Yung sa Tambalustos. Yeah. Binansagan siya tulad ng may ibang vlogger sa Sara Tambalustos. Hindi ko mabiblame yung mga viewers kasi naniniwala sila sa kanilang vlogger. Doon ako nagtatampo ng konti. Bakit mo babansagan si Sara ng Tambalustos, Sara Tambalustos? Bakit mo sisiraan? Yung mga viewers, siyempre, loyal sa kanilang mga vloggers, yun din ang kanilang ipoproject. Pero mali yun eh. Sa pananaw ko, mali yun. In the first place, ang sabi ni Presidente BBM, kay Sara, wag mo nang pansinin yan, mga tambaluslos. So, hindi si Sara ang tambaluslos. Pero, nag-stick kay Sara na yun eh. Sa mga viewers, hindi ko masisisi ang mga viewers. Masisisi ko doon yung mga vloggers. Kaya nung nagkaroon ng problema doon sa COA ni Sara, atake agad sila. Corruption. Hindi nila binasa yung report. Ngayon, according to Mike A, okay na raw ang COA at saka ang Office of the Vice President, nagkaayos na. Wala pa ako nababasa, pero I'm quoting Mike A. Big sabihin, tama na naman ako na it's not corruption. It's more or less procedural. Qualified opinion po. Kaso, yung maraming vloggers na hindi naman talaga alam ang accounting reporting na naghuhusga kagad. Katulad ni Franz Castro. Nagbubunga nga nang wala naman siyang alam. So, ang pamilya nagkaroon ng tapon pero kahit anong mangyayari, but yeah, dapat. Saka ang pamilya nagkakapatawaran. Diba? Kung may tampuhan man, nagkakapatawaran. Siguro, nag-uusap na sila magkapatid. Siguro, analysis ko, nag-usap na sila magkapatid. Dahil siguro sa birthday ng ina nila, ang common denominator nila is yung ina.
Kaya nga, yun lang hinahanap ko. Hindi naman ako against anti-army. Against ako pag kinokontra niya yung mga mabibigat na polisiya. Dahil sa influensya nila Sasu, ni Daryl Yap, sila Sasugando, sila Trexivilla. Kung alis niya yung mga taong yon, ay nako, bubulusok po si Sen Imee. Sigurado ko po yun. Bubulusok siya. Magiging number 1 siya sa Senate race. No, Trexie Angeles. I'm sorry, Trexie. Kinurek ako na director. Si, ikaw ang nasa isip ko, Prates, kung mention Trexie. It's Villa comes next. So, si Trexie Angeles, ibig kong sabihin. I'm sorry, Trexie. Kung alisin niyo yung mga taong nakapaligid sa kanya, maski mag-solo na lang siya. Wala na siya mga advisors. Mas magaling pa siya sa dun sa mga nakapaligid sa kanya. Hindi mas maigi. Tingnan niyo ang post ni Daryl Yap. Binabanatan na siya ng konti. Nasaan ang reaction mo, Sen Imee, tungkol kay Sen Prasco? Hindi yung gagalaw si Sen Imee. Kasi malilintikan siya sa Cebu. Pasama itong si Daryl Yap. Sana magising na si Sen Imee. Okay. Yun nga, Tatay Jack. Okay. Binabasa natin lahat yung comments po natin. Maski anong comment nyo, basta mahusay lang pagpresenta nyo. Magdidiskusyon tayo, maski magkasalungat ang ating pananaw. Mahal ko kayo. Ako, si Red One, si Trexie, madalas magkasalungat ang aming opinion. Pero mahal ko sila. Sampal sa mga taong mahina ang analysis. Ang analysis na is dahil sa emotion, hindi yung kung emotion lang ang pairalin ko. Kasi mahal ko ang mga Marcos. Hindi ko na i-call out si Sen Imee. Kasi mahal na mahal ko talaga Marcos. Hindi ko na i-call out. Pero, una sa akin talaga ang pagmamahal sa bayan. Makakasama ba sa bayan o hindi? Marirepossession. Yung lupa na sinanla na hindi nabayaran, marirepossess. Marirepossession at ibang may bibigay sa ibang recipient. Kaya nga mahusay ang pagkakaplano ni Pbbm. Bakit hindi mo siya susuportan? Ang husay ng pagkaplano niya. Maserte nga tayo in the years na dapat ay talagang magkakaroon ng crisis, ay si Presidente BBM ang naging presidente natin. Diba? Destiny talaga ng Pilipinas na magkaroon ng presidente na ganyan kalalim mag-isip. Paano gagawin ni Cory o mga wala silang puso sa mga Pilipino? Hindi, may puso din sila sa Pilipino. Pero
Pero nanaig sa kanila ang puot sa dating Pangulo natin. So yung mga magagandang proyekto tulad ng agrarian reform, hindi na ipinagpatuloy kasi hindi na sila gustong bibigyan ng credit ang ating Apulakay. Kaya nga, ang nangyayari nun, basta nagpalit na ng administrasyon, lahat ng magagandang proyekto ng nakarang administrasyon ay kinakalimutan na ng bagong administrasyon. Kasi ayaw nilang bigyan ng kredito yung past administration. Tingnan mo kay Presidente BBM. Yung mga magagandang proyekto ng dating Pangulong PRRD, ay pinagpatuloy niya. Binibigyan na ng credit, puti PRRD. Oh, ibang klase talaga ang ating presidente. Kaya nga, nako, hindi ko na maintindihan kung bakit this is getting out of the topic. But I don't know the reason why they hate Sara Duterte so much. Is it because she is the daughter of the former president? When the fact is, she has been supportive of PBBM, and in fact, in almost every occasion, she has maintained that she will be loyal to PBBM. Don't you want that kind of vice president to be beside you? Or would you rather have an adversarial vice president? Tulad niyang situation nila PRD at saka Leni Robredo, where the vice president always is against the policies of the sitting president. I don't know what they want. Nagtaka rin ko, last napanood kapon pa yata tapos kanina wala na. You know what? Much as I don't want SMNI, I didn't want it to happen to them. Kaya, kasi dapat malaman natin ang pananaw ng ibang tao. Sabihin mo ng they are constantly attacking PBBM, but at least hindi katulad nila katulad ng pag-atake ni Maharlika. So I'm saddened. Pero hindi mo rin masisisi ang YouTube kasi they are guided by the laws in the United States because they are a U.S. corporation po. And they have to abide by the rules set by the U.S. government. It happens na palagi ko ganito nangyari. Si Pastor Kibuloy, like it or not, has a case in the United States. And he is considered as someone who is fugitive sa American law. Siguro, I don't know, hindi ako sure, no? Siguro, it is against the law for a fugitive person to own a public information entity tulad ng YouTube account. I'm not sure. Hindi ako magbibigay ng certainty. Opinion ko lang po yun.
That's what happens. Siguro nasa community guidelines na yun. Kasi hindi basta-basta i-terminate ng YouTube ang certain account. Oh, may mga accounts diyan ng mga bloggers na claiming to be a certain blogger claims that his nation, the Macarliga nation, is the most powerful nation, the richest nation in the world. Preposterous claim and promoting a currency that's not even acceptable anywhere. Clearly, a potential scammer. Siguro, delikado rin yung type na yun na blogging. Because it is a violation of, I think that is a violation of the community standard. Ewan ko po kung bakit. Yun ang example na dito informative ang ating channel. Pero mas maraming doon nanonood. Mas maraming nanonood doon. Yung mga pronouncement niya na our nation is the most powerful and the richest in the world. I can give $2 billion to every country. 2 billion. G-Sion worth $2 billion. Preposterous statements. Nothing happened. And still, the viewers believe him. I don't understand. This is in connection. Nabanggit ko lang po yun na there is a difference between the broadcast of the SMNI and the broadcast of that certain blogger. Mas taliwas po yung blogger na yun kaysa sa SMNI. Sa SMNI, opinion lang. Kaso, konektado nga lang kay Pastor Kibuloy. Ano sa palagay niyo? I'm not in favor of what YouTube did when it comes to its termination of the SMNI channel. Mas as I dislike po yung mga host ng SMNI tulad ni Sastrogando. Si silence mo yun, baka mas lalong grabe ang mangyari. Sabi, wow, ang sasaya ng mga farmers ngayon. Siyempre, masarsit sila na si Presidente BBM ang presidente. It makes sense. Doon sa sinabi ni Marcos kanina, papel na lang yan. Oo nga. It makes papel lang. Wala nang kwenta. Kaya write off mo. Mas sense po si Presidente mag-explain. Sa akin, from the accounting point of view lang. Pero maganda pagka-explain niya kaysa sa akin. Sabi niyo, mayabang ako. Di ba? Ginigib ko ng credit po yung si Presidente na mas mahusay siya sa akin sa pag-explain, which is totoo naman eh. Mas mahusay siya mag-explain kaysa kay Conrad. Si Conrad, abutin ng isang araw. Si Presidente, 2 sentence lang. Naintindihan ko kagad. Ganon kahusay po si Presidente. Kung nag-file ng bankruptcy ang company at may loan siya, the loan will be considered after having already sold. Yeah. But
what they do, they pay yung mga creditors po pennies to the dollar. Distribution, uh, equitable distribution ng whatever they got as cash, it will be equitably distributed among the creditors of the bankrupt company. Tama ka dyan. Tama ka na naman dyan, Trexie. Humusay ka. Humusay ka. Yes, but that's income. Tatay Jack, our very good friend. Oh, thank you. You know, it's been 2 decades since somebody called me that. Although, I'm not really a professor, but alam mo yung mga estudyante, professor, sabi nila. To be a professor, you must be at least, you must be a doctor of philosophy. To be a full professor, you must have a doctorate. Kaya ako, hanggang BS lang po ako. Pero, ang estudyante, tinatawag kang professor, I'm flattered. Pero, it's been almost 2 or 3 decades since I heard somebody call me that. Okay. Thank you, Trexie. You fatten my heart. Speaking of bankruptcy, Trexie, if nag-file ka ng bankruptcy, then may balak na mag-open ng panibang company ng posible ba yun? Yes, posible. Because, alam mo, Riddler, a company is considered a juridical person po. Separate from its owners. When you talk of a corporation po. So, kaya ang ginagawa ng iba dyan, after they failed in a certain corporation, they establish another corporation. Until such time that they become successful. Marami ng ganyang istorya. Remember that a corporation is a distinct person in terms of the eyes of the government and justice. Separate from the owners po. So the corporation can enter into a contract and unless na talagang crooked po yung contract na may Ultra Vires Act. Ay, marami yung complicated na yan. Tingnan niyo yung Ultra Vires Act. Mapapansin niyo po. Pero, what is important is, it is considered is a corporation is considered a separate entity from its owners. A corporation can be sued and can sue. Oh, is that clear to you, Riddler? Land Bank, di ba under Marcos yan? Hindi, under Marcos, hindi. It's a separate corporation. It is. Not even, ibig mong sabihin, Land Bank. Siguro, yung ibig mong sabihin, yung in-establish ni President Marcos ang Land Bank. Yeah, it may be so. But they don't own the Land Bank. It is a government financial institution or GFI. Pero the Marcoses don't own it. Because Land Bank existed during the time of Cory up to the President Duterte. So you could say that the Land Bank, and when it was the time of Duterte, President Duterte, it was under President Duterte. If that is what you mean.
Alam ko na content ni Maharlika, pero di ba rin naibigay yung 20 bigas na alam mo po yung 20 bigas is an aspiration. It is the goal na si Senate ni President Bongbong Marcos. Kung malapit sa 20, that aspiration has been achieved. Ang kikitid ng tao sa pag-iisip. Ibig sabihin, it's si Presidente Bongbong Marcos set a lofty goal para mataas ang binigay niyang goal para maikayat yung underneath niya, yung mga subordinates niya to achieve close to that goal. Kapag nag-set ka ng goal, you set it high. So when you do not reach it, at least meron kang satisfaction na at least I was close to that. Di ba? Kung magsaset ng goal na napakababa, di wala kang incentive to reach that goal. Kung ang sinet niya ng goal na ay 30 pesos per kilo, madaling ma-achieve siguro yun. But he set at a lofty goal, or high goal. Lofty means high. Hindi maintindihan yan. Yung mga magkikitid ang isip, ganyan parati ang kanilang balik kay Presidente Marcos. Ganyan din ang pagmamahal ni Pbbm sa magsasaka ng kanyang panahon. Yeah, correct. Kaya mahal namin siya. Okay. Accounting 101. Yeah. Sabi ko nga sa inyo, I was a former review director of FEU before I left for the States. So I know what I'm talking about. Nadali mo Tatay Jack, yeah. I hope so. Na-explain ko yung why it is all right for the president to condone the debts. From the accounting perspective ko, ang dali ko maintindihan. Itinuro ko yan eh. Yabang hinintay ko kay Turbo dahil nangako siya sa hiling na nakatunggali si Lani Manang Cynthia, ipapasa daw niya ang land use bill. Okay. Kung matupad yung there's nothing wrong with ito naman sa akin Tatay Amig, there's nothing wrong kung may basa yung land use bill. Kailangan din natin eh. Yun na. Dinidepensahan ko ni Tolfo na alam mo, hindi ako masyadong believe dyan. Pero kung tamang law ang ipapanukala sa land use bill na protektahan po ang agricultural, suportado ko yung panukala ni Tolfo. Kasi dapat ang agricultural land should be protected because it is crucial to our. Paano kung lahat ng agricultural lands ay ginawang subdivision? Saan tayo kukuha ng pagkain? Import lang tayo ng import? Kaya, mabanggit natin yung subdivision. Kaya mahusay talaga si President. This is an instance ulit na napapatunayan na mahusay talaga
si Presidente, instead of giving out a home, individual home sa isang lote, ginawa niyang high-rise po. Parang condominium style. So sa isang maliit na land, na instead na mga 50 people ang titira, doon mga siguro 2,000 people ang titira doon sa high-rise housing units. Ganyan po kahusay ang ating presidente. Oh. Nakita niyo ba yung models na pinakita niya? Diba? Oh. Not unless na private-owned land. Pero tulad sabi tayo, ganun doon sa 10 years, di nila pwedeng ibenta. Yeah, when it is a land given by the government to the agrarian reform recipient, agrarian reform benefit recipient, hindi nila pwedeng ibenta. Pero yung dating pag-aari nila na hindi galing sa gobyerno, pwede nilang ibenta yun. Only yung mga government-issued land. Ay, malapit na akong kung sakasakali man, malapit nang mag-chochoy banat boy. Kung sakasakali, by 11 po, magtatapos ako. Kung sakasakaling hindi ko mabasa, ay at least ang meat of my argument has been established. Okay. Well, yun. Thank you for the info. Talagang magaling si mortgage. Kasali ba yun? Akala ko sell lang. Pero mas maganda. They mortgage dapat lang hindi na sila mabigyan ng lupa. Tama yun. Tama ka dun, ceramic. Pag makitid ang pag-iisip ng isang tao, din nila pakinggan ang side mo. Pero side nila ang dapat na masunod. Parang turpo, siya lang ang tama niya. May mga tama naman si Sir Rapi Turpo. Kaya lang, yung grandstanding niya parati, nakakasama na. Pero kung maganda naman panukal ni Senator Turpo, bakit hindi mo suportahan? Hindi tayo dapat maging makitid ang ating pag-iisip. Right. Mahalaga ang lupa sa food security. Ngayon pa lang dapat na silang gumawa ng kaban. Yeah. Gumagawa na nga ng kaban si Presidente. Tama ka dyan. Very good observation, Ruel. Mahalaga sa food security. Hindi dapat gawing housing development. Kung talagang laan yan sa agrikultura. Ang solution niyan is high-rise. High-rise. At saka, dapat lahat ng support services maibigay sa kanila. Tama ka din. Good. Good job, Ruel. So, oo nga. Maganda yung desisyon ni PRD. Tatadya, vlog. Ang area sa last administration, they distributed 4.8 million hectares to 2.7 million benefits, but they lack support services. Yeah. Maganda yung desisyon ng
past administrations kasi namigay din sila. Pero ang may kasalanan doon siguro ay yung katawan niyang secretary. Oh. Kasi hindi lahat na maasikaso ni PRRD yan. Kasi wala siyang experience sa agrarian reform. See, kaya nga importante yung experience mo as an executive. Yung in running the government. Oh. Kasi may experience siya si PBBM nung naging gobernador siya sa Ilocos Norte. So alam niya ang basic na problem. Personal experience po yun. Yeah. Maganda ang intention. Pero kulang sa plano yung secretary ni PRRD. Maganda nga yung ginawa niyang pagpili kay Conrado Estrellas III. Apo po ng former First Minister of Agrarian Reform. Yeah, siguro nagkukwento yung si Lolo sa kanyang apo kung ganito ang problema. So mayroong idea siya. Kaya mahusay ang pagkapili ni PBBM sa kanyang secretary. Kudos to PBBM. Oh, ito po tatay, Jack sa Twitter, magkasama sila ni Marcos sa mga program. Pagdating sa social media, nag-aaway sila. Ha? Oo nga. No? Hindi ko na maintindihan. Ayon sa panukala, sorry po, it's alright. Madalisid na kung magka-error sa typing. Nag-uusap ang mga, yes, mga politiko yan eh. Mga politiko. And bottom line, have you heard something that is that has been said by Sarah na inaatake si PBBM? Why are you so angry with her? When she has never attacked PBBM? I don't understand bloggers who feel that way. When she has been always supportive of PBB. Welcome po, bro. Amig, is it sana, pwede kang doon ka sa kabla, but if you realize what PBBM is doing, you might find time na supportahan na rin si PBBM. Pero magaling yung sagot, tinuloy niya yung program ng previous administration. Yeah! He is not a credit grabber. Yan ang isang ina-admire ko kay PBB. He's not afraid to give credit to anyone who is deserving of the credit. At saka dito, nagulat ako, Tatay. Siguro, I'm sorry. I'm sorry. Pag magaling ang doktor, tama ang reseta ng gamot. Pag magaling ang leader, alam din niya na ang sagot sa problema. Ang problema, hindi sapat ang 6 years to resolve. Correct ka na naman dyan. Kaya dapat mong pagpatuloy ang tamang ginagawa noong nakarang administrasyon. It's not enough to solve the problem within 6 years. So dapat ang susunod na administrasyon ay kukontinue ang magagandang ginawa ng ating PBB para continued po ang progress. Diba, Ruel? Tama? Tama ka dyan. Oh, nako. I'm sorry. This will be the last comment. So, meaning, dahil sa puot nila, di nila naisip na, So, sabi ko nga, kung puot ang nanatili sa iyong puso, hindi mo naisip
yung kapakanan ng ibang tao. Yung Bataan Nuclear na lang kung tinuloy nila, di sana na-privatize ang electric company. Okay, tama. Very good. Last comment po yan. I'm sorry po, Khan. Ito si Khan. Rian, kung it will be under your name, hindi pwede. Kasi merong certain period where you can name me. Okay. So, I'm sorry, ang daming comments. Gusto sanang kwan, pero we should kwan. I will comment on this later on. So, I love you all. I'm sorry. Pasensya na po kayo na hindi ko na hindi ko na mababasa ang yung ibang mga comments. I enjoyed the show ngayon. Kasi kanyan, dapat mag-komento kayo, mag-komento kayo para maging masama yung walang nagko-komento. Hindi po maging exciting ang program. Sabihin nyo lang na nasa puso nyo. Hindi ko kayo pagagalitan dito. Like other vloggers. Respetado to po ang channel dito. Well, thank you for being very active. Riddler, Tatay Amig as usual. I hope some more reactions coming from other viewers. Okay, it's almost 11, so I'm going to end the show now. Thank you very much for a wonderful live stream session. Thank you, Sir Amig. Thank you for the information you have provided as usual. I can't do. What do I do without your info? Okay. Salamat sa inyong lahat. Happy weekend po, sabi ni Riddler. He has a last comment. Bye.